this episode having a special shout out to Mr. Russell Cercado. Thank you for supporting us and loving animals. Hi guys, welcome to ZNB Exotics. Nasa EDSA tayo ngayon at may pupuntahan tayo. Dito sa Quezon City, nandito ang Los Animales Veterinary Clinic and Pet Shop. Nandito rin ang Wolfpack Exotics. So may kukunin lang tayong package at silipin na rin natin yung facility nila. Sa labas pa lang napakaganda na. Guys, dito lang pala ako nakakita ng albino red ear slider. Super rare kasi neto at bukod doon, napakamahal pa nila. So guys, ito nga pala yung package natin. Dalawang red foot tortoise. So yung isa dito ay magiging ZNB family member natin. So guys, wala pa siyang pangalan. At kung gusto niyo siyang bigyan ng pangalan, please comment nyo lang below. So guys, kaya tinawag tong red foot tortoise kasi yung mga paa niya ay mayroong mga pulang dot. Dahil baby tortoise pa to, kailangan natin gawa ng enclosure para maging safe lang. So naghanap ako ng lumang tub na ginamit natin sa mga previous projects. So binutasan ko lang yung ilalim para sa drainage. Then, niready ko na rin yung substrate. So, naglagay tayo ng coco peat and ng sphagnum moss. Ang mga red foot tortoise kasi ay sanay sa forest type beddings. At maglalagay din tayo ng dalawang hide para may pagpipilian siya kung saan niya gusto magtago. At maglalagay tayo ng shallow na drinking bowl. Bukod doon, maglalagay din tayo ng dish plate para sa pagkain ng ating tortoise. Simpleng setup lang para sa ating baby tortoise. So, sinoke natin yung red foot tortoise para ma-hydrate siya. Dahil baby tortoise ang bago nating alaga, mag-shred tayo ng carrots and squash. So, para magkaroon siya ng metabolic moisture and vitamin A. Then, kukuha rin tayo ng mulberry leaf para sa calcium and fiber. Tapos, isi-shred natin to ng bite size para hindi siya mahirapan. So, after nun, lagay natin tubig yung water dish niya. Subukan natin siyang pakainin as welcome to ZNB family. Thank you.
ang kagandahan sa tub na to ay pwede natin lagyan ng cover yung ibabaw para sa protection din ng ating tortoise. At ilagay natin siya sa ZNB front yard. So kasama ng ating mga sulcata tortoise na si Antea at si Atlas. Mukhang okay naman yung area na to para sa baby tortoise. Meron mga shaded part at meron din direct sunlight. Para kasing nagugutom si Atlas, so binigyan natin siya ng hibiscus flower. Guys, last week nga pala, nag-renovate kami ng hide at kuweba ni Atlas at ni Antea. Gumawa kami ng mas malaking kuweba na pwede sila maghukay para magamit nila yung mga front claws nila. So ang mga sulcata tortoises kasi ay napakahilig maghukay at gumawa ng mga burrow. So bibigyan lang natin sila ng pagkakataon para makapaghukay para mas maging masaya rin sila. Guys, hanggang dito na lang muna. Sana nag-enjoy kayo kasama namin. Maraming salamat at lagi kayo mag-iingat.